Patuloy ang isinasagawang imbestigasyon ng Mines and Geoscience Bureau Regional Office 8 kaugnay naman sa mga reklamong isinampa sa kanilang tanggapan hinggil sa ilegal na pagmimina at pagpuputol ng mga punong kahoy ng walang kaukulang permiso. Ayon kay Glenn Marcilo Noble, Regional Director ng Mines and Geoscience Bureau Regional Office 8, sa kasalukuyan ay may 3 rehistradong mining corporations na minomonitor ang kanilang opisina. Kabilang dito ang Emera Mineral Resources Corporation, Chromite King Corporation at Nickel Ace Incorporation. Isa sa mga kasalukuyang iniimbestigahan ng MGB8 ang reklamong inihain ng ilang residente laban sa Emera Mineral Resources Corporation na umano'y nagsagawa ng pagpuputol ng mga punong kahoy nang walang permiso sa Area 14 sa Barangay Kasuguran, Humunohon Island, Giwan, Eastern Samar. Ayon sa MGB8, may permit to operate ang EMRC sa Humunohon Island na ipinagkaloob noong taong 2024. Samantala, iginiit naman ni Carmi Macapagaw, Pangulo ng Humunohon Environmental Advocates and Rights Defenders, na nagsagawa ng tree cutting ang nasabing kumpanya sa Area 14 nang walang naipakitang pahintulot. Aniya, sa kanilang pagbisita sa tanggapan ng kumpanya ay wala itong naipresentang permita para sa isinagawang clearing operation. Dagdag pa ni Macapagaw, ikinababahala ng mga residente ang naturang gawain dahil ang Area 14 ang pangunahing pinagkukunan ng tubig ng barangay. Gayunman, kung lalabas sa investigasyon na may mga punong pinutol at walang kaukulang pahintulot, ay posibleng humarap naman sa paglabag ang kumpanya. Sa kasalukuyan ay nagpadala na ang MGB ng kanilang mga tauhan sa lugar at nakipag-ugnayan na rin sa Department of Environment and Natural Resources o DENR at Sentro Borongan upang pangasiwaan ang naturang reklamo. Inaasahan namang ilalabas sa mga susunod na araw ang resulta ng investigasyon ay kasabay ng pagtitiyak ng MGB na dadaan sa tamang proseso o due process ang anumang aksyon na kanilang gagawin. Merong tao ako sa may ground, may nag-complain, no? Yung tao mismo pumunta na agad sa area. They will go to the area today and then look into the concerns raised po ng isang nating mga kasamahan sa may Humunohon. Isang kumpanya na nag-tree cutting daw na walang necessary permit. So, of course, we have to investigate. Hindi naman pwedeng pag may nag-complain, issue ka agad ng order. We get due process at makita natin kung talagang babiolate ang ating mga mine. At yan ang ulat mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Sheila Encio. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!